104.7 IFM. Report! Aasahan na ang mas pinaigting ng mga checkpoints sa iba't ibang bahagi sa lalawigan ng Pangasinan, alinsunod sa inilunsad na Comelec Nationwide Kick-Off Checkpoint na bahagi ng pagsisimula ng election period. Kasunod dito, hiling ng Pangasinan Police Provincial Office Provincial Director Police Colonel Rollifer Capocchian ang kooperasyon at pakikiisa ng mga motoristang madadaanan sa mga checkpoints. In conducting the checkpoint, nag-iusap naman tayo sa ating mga kababayan na itong ganitong mga pag-checkpoint is for security and safety. Security dahil alam mo natin na malapit na yung election. Dagdag ng opisyal, bagamat magdudulot ito ng kaunting abala sa kanila, para ito sa seguridad ng publiko, hindi lamang sa anumang election-related issue, maging sa kaligtasan sa mga kakalsadahan. Inihag naman ni Comelec Ilocos Region Assistant Regional Director Attorney Reddy Balarbar ang pagsasaalang-alang pa rin sa karapatan ng mga motorista sa pagsasagawa ng mga checkpoints. Samantala, ilan sa mga kinakailangang gawin ng mga motorista ay ang pagbubukas ng ilaw sa loob, sa bintana at pagpresenta ng mga nararapat na dokumento tulad ng lisensya at iba pa. Kasama mo mula rito sa IFM Dignipan. Ito si Idol Ron Aracatatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.